The new Mitsubishi Mirage G4. G for anything. Bago umalis ng bahay at bumiyahe, tiyaking maayos at walang problema ang gagamiting sasakyan. Tandaan ang acronym na Blow Bagets. B. Battery. L. Lights. O. Oil. W. Water. B. Brakes. A. Air. G. Gas. E. Engine. T. Tires. At S. Self. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Corporate Guarantee. We value our commitment. Real-life stories from different sides of the globe. Witness UN in action. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan, Maya Paugtupo Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Sa programang ito, pag-uusapan po natin ang iba't ibang patok at trending topic dito po sa Central Luzon. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako po si Jennifer Salenga at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa isang oras na kwentuhan ngayong tanghalian. Live po tayo sa Free TV at sa lahat po ng cable partners ng CLTV 36 at maging sa ating pong Facebook account na CLTV 36 Official. Today is December 16, 2022, araw ng Biyernes. Thank God it's Friday. Ika nga, no? Isang araw na lang po mga kareyon, day off na ng karamihan sa atin. At ito pala ang unang araw, no, ng simbang gabi. Isa po ba kayo sa mga maagang gumising kanina at nagsimba, no, sa unang araw po ng simbang gabi, no? Ang dami usually nagsisimba, no, sa first day, pero di natin mga susunod na araw. Sa hanapin po asad-sad hanapin po ning pari nandin pero syempre isa po yan sa ating tradisyong mga Katoliko tuwing sasapit ang Kapaskuhan, no, yung pagsisimba, yung 9 days na pagsisimba sa Misa de Gallo bago po natin salubungin ang araw ng kapanganakan ni Jesus, ang araw ng Pasko. And speaking of Pasko, nako, hindi po kompleto ang Pasko nating mga Kapampangan kung hindi natin masisilayan ang mga higanteng parol ng mga Fernandino. I'm sure marami na pong excited sa ating mga kabalen, sa ating mga kababayan, ano, dahil bukas na po gaganapin itong pinakaabangang festival. Every Christmas po yan, no? Mahigit isang siglo na po yan, 114th edition na po ng Ligligang Parol this year. At syempre, mas marami po ang excited dahil pagkatapos po ng 2 taon, ano, na virtual ginaganap ito pong GLF, bukas na po ito.
sa publiko, no? So welcome po lahat na pumunta, no, sa venue bukas sa Robinson Star Mills po yan. Wala pong ticket na nire-require, no? So everybody can go. Wala rin pong kailangan na bayaran, ano? So sa mga pamilya dyan, nako, isama po ninyo ang inyong mga anak din, ano, para ma-enjoy nila kasi tiyak na kayo po ay mamamangha, no, sa ganda at kinang ng ating mga higanting parol gawa, syempre na ating mga kabalyan, ng mga Fernandino, no? Iba pa rin po kasi yung nakikita natin ng up close and personal. Ito pong mga higanting parol na sinasabayan pa ng musika ng mga masasayang kantang pamasko, no? Alam niyo ho ba, ilang buwan din hong pinaghandaan yan, ano, ng mga lantern makers, no? Yung ating pong 10 barangay at 10 participating barangays for this year's the Giant Lantern Festival at talaga namang pinaghirapan po nila yan, pinaghandaan nila dahil mas pinabongga yung papremyo, ano, at gusto rin ho syempre na ating mga lantern makers na muling maghatid ng saya at tuwa, no? At syempre, palaban silang lahat dahil nga balik na po sa kompetisyon and everyone is aiming, no, para masungkit po yung kampyonato. Pero alam niyo ho ba, talagang nakabibilib po, no, yung bayanihan ng mga Fernandino dahil ito pong paglikha ng parol, hindi po yan madali, no? Maliban po doon sa subsidy, maliit lamang yung subsidy na binibigay, pero alam niyo ho ba na ang gasto sa isang parol, para makabuo ng isang parol, mahigit 1 milyon daw ho, no? At kung ang subsidy nasa 100 o 300,000, no, for this year, kung hindi po ako nagkakamali, nagagawa po nila na makabuo ng isang higanting parol dahil sa pagtutulungan ng private and of course yung LGU at nandyan din syempre yung tulong, no, ng komunidad sa bawat barangay, no. So imagine ilang taon na ho, 114 years na pong ginagawa yan ng mga Fernandino, kaya magsaludo po tayo, no, sa lahat ng mga nasa likod nitong Giant Lantern Festival na talaga namang taon-taon nagbibigay po ng saya sa ating lahat, sa mga Pilipino. Hindi lang po dito, kundi sa buong mundo, no? At sa mga timbahay naman, sa mga hindi po makakapunta, no, syempre pinag-iingat, actually pinaalalahanan po ng GLF committee, yung mga namumuno dito sa GLF, na kung kayo po ay nasa vulnerable sector, lalo na yung mga senior citizens, no, kaya po yung mga kababayan natin na hindi pa nagpapabakuna, mas maganda ho na manood na lamang kayo sa inyong mga tahanan. Huwag po kayo mag-aalala dahil buong-buo pong ihatid sa inyo yan ng CLTV 36, ang buong kaganapan, no, sa Giant Lantern Festival this year. Tumutok lamang po kayo sa ating free TV na Channel 36. Of course, live na live din po namin yung ihahatid sa inyo sa ating pong Facebook account, no, na CLTV 36 Official. At sa mga bago ko po makalimutan, may nais din ipaalala pala, no, ang GLF Committee at ang LGU sa mga kababayan po natin na pupunta bukas sa mismong venue, ano. Wag po ninyong kalimutan, no, na sumunod, no, sa health protocols. Importante po ito dahil inaasahan na dadagsa ang maraming tao. Kailangan ho na magsuot po tayo ng face mask. Huwag po natin kakalimutan yan, ano. Magdala rin po tayo ng extra dahil medyo mahaba-haba po itong oras ng ating dignigang parol dahil 10 parol po ang magpapatagisan ng galing, ano. And of course, iwasan din po nating magdala ng mga matatalim na bagay, no. Yung backpack po, dinidiscourage din na magdala ng ganyan. Ayan, nakikita ho ninyo sa mga screen, sa mga hindi dapat dalhin. At wag na rin po tayong magsuot ng mga kagamitan, no, na takaw po sa mata ng mga masasamang loob, no. Tiyak kasi nga nandadagsa itong festival na to. Mainam na po na mas maging maingat po tayo. Kaya wag po natin kakalimutan ng mga yan. At syempre, again, sa mga timbahay, ano, habang nasa inyong bahay po kayo, mag-enjoy po kayo sa panonood ng GLF. At dahil nga po panahon ng Kapaskuhan, ang CLTV po ay merong munting handog, no, para sa ating mga kababayan na tututok sa special coverage ng CLTV 36. Narito po ang mechanics para sa online at TV viewers. Maaari po kayong manalo, no, ng mga papremyo from CLTV 36. Ito po para sa online viewers, kailangan nyo lamang pong i-share ang CLTV 36 Giant Lantern Festival 2022 live stream publicly
with our official hashtag GLF sa CLTV36. Maaari po kayong manalo no, ng isang exclusive event t-shirt and gift certificates from our sponsors. Tatlo po ang mapalad na viewers na mapipili po, no, at atin pong i-announce. Same po, no, sa TV viewers naman, ang kailangan nyo lamang pong gawin ay mag-selfie kasama po ang inyong TV habang nanonood ng Digligang Parol sa CLTV36. I-message po ang inyong picture sa aming Facebook page na CLTV36 Official at mananalo din po kayo na exclusive event t-shirt at gift certificates mula po sa ating sponsor. So, 3 viewers din po ang pipiliin at i-announce po namin yan sa aming Facebook page. At para po sa mga karagdagang kaganapan pa, no, stay updated, no? I-follow po ninyo ang aming social media pages. Nabanggit ko na po yung CLTV36 Official. Nasa IG po tayo, Twitter, YouTube, at ang ating pong website na www.cltv36.tv. At syempre sa TikTok at CLTV36. Nandyan po sa screen, no, sa ibaba yung ating social media account. So, i-follow nyo po ang ating social media accounts para updated po tayo sa mga nangyayari dito sa ating rehiyon. Anyway, narito naman po ang ating question of the day. Nung lumaban niya king kompetisyon, ing kakilala mo, makanano meng pasik na nganlob. Ayan, tamang-tama, ang daming ang daming ganap ngayong December. Isa na nga po yan ang Giant Lantern na festival makanano yung mo pong pasikanan loob ne rin pong kaya kayong kakilala na makyabe karing aliwaliwang competition. Karing kaya katamo pong netizen basan tada po rin kaya kayong comments pangabagya, and for those no na meron pong gustong batiin no or ipa-shout out ay mag-comment lamang po kayo sa ating comment box sa ating Facebook Live at mamaya bibigyang daan po natin ang inyong mga mensahe. By the way, bago ko po makalimutan, nais ko rin bati ng happy birthday si Charlo Basilio, ating pong kasamahan dati dito sa CLTV36. Charlo, enjoy your birthday and sana maging masaya ang araw na ito at makasama mo ang iyong mga mahal sa buhay. Namimiss ka na namin dito sa CLTV36, so ingat ka lagi. Alright, bago po natin simulan ang ating kwentuhan, bigyang daan po muna natin ang ilang mahalagang anunsyo sa ating pong community billboard ngayong araw. Halina't makiisas at makiindak sa Zumba Hataw sa Malenyo 2022. Lahat po ay pwedeng sumama, bata man o matanda. Maaari pong magsuot ng kulay asul o puti na damit. Ito po ay gaganamin sa New Samo Municipal Hall grounds. Sa darating na Sabado din po yan, 17 ng Disyembre, alas 6 po ng gabi. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na at maging healthy at fit ngayong holiday season. Ito hatid po sa inyo ng Samo Tourism Council sa pamumuno ni Ginang Arden Forbes Acosar at ni Samo Tourism Officer CJ Manansata. Meron po tayong scheduled power interruption mula po ito sa Pelco 2 sa December 20 po yan, 2022, Martes, from 8 a.m. ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. So, 8 oras no, na walang kuryente dito po sa mga apektadong lugar. Banggitin ko naman po ang Gubao Water District sa Santa Cruz Bypass Road. Ito po ay upang bigyang daan ng sub-transmission line project from Remedios Substation to NGCP Hermosa. Playland presents Arthur Neri. Sa mga fans po ni Arthur Neri, live na live po siyang darating sa December 19, 2022 sa Clark Parade Grounds. Alas 7 po yan ng gabi. Para sa tickets, maaari po kayo mag-avail sa website ng Ticket Nation. 550 pesos po for the general admission at 850 naman para sa VIP. Meron din pong art exhibit na magaganap sa Marquee Mall po yan. 42 local artists na magpapakita po ng kanilang mga likhang sining sa isang visual art exhibit na isasagawa ng pamalang lungsod ng Angeles sa pamumuno po ni Mayor Carmelo Pogi Lasatin Jr. Mula po yan sa December 19 hanggang 2022. December 19 to January 1, 2023. Again, sa Marquee Mall po yan. At ang exhibit natin na ang BIEC, Kapampangan Word po yan for Life and Give, ay itatampok ang Christmas art. Bahagi rin ng exhibit
ang mga likhang sining ng yumaong si Mr. Andy Bontoc. Ang exhibit po ay libre para sa publiko, no, na manunood. Sa ating po pabalik, alamin kung paano tinututukan ng mga punong barangay ang kanilang mga higanting parol para sa Giant Lantern Festival ngayong 2022. Makakasama po natin sina Kapitan Jerwin Sembrano, ang Kapitan ng Barangay San Nicolas, Kapitan Jaime Capil, Kapitan po ng Barangay Kalulot at Kapitan Edel Miranda ng Barangay Pandaras. Huwag po kayong alis, magbabalik pa po ang topic. Girl, kung di kailangan, go paperless. When you save on paper, you help save trees. Lalo na pag mag-BPI e-statement and other BPI online services ka pa. With BPI, kahit small steps, we can make a big difference. Bilang pasasalamat sa inyong pagtangkilik sa CLTV 36 Special Live Coverage ng Giant Lantern Festival 2022, may pagkakataon kayong manalo ng papremyo sa aming GLF Lucky Viewers Choice Promo. Piliin ang inyong paboritong barangay lantern. A. Bulaon. B. Kalulut. C. Del Pilar. D. Dolores. E. Pandaras. F. San Juan. G. San Nicolas. H. Santa Lucia. I. Santo Niño. J. Telebastagan. Sa pagboto, i-text ang GLF, letra ng barangay, pangalan, edad at address, at isend sa 0960-313-1254. Ang pagboto ay magsisimula ngayong December 17 hanggang December 23. At tandaan na 1 vote per sim lang. 5 barangay ang tatanghaling top 5 viewers' choice na makatatanggap ng gift certificates worth 7,500 pesos each mula sa CLTV 36.
At 5 lucky texters din ang makatatanggap ng gift certificates worth 5,000 pesos each mula sa CLTV 36. Huwag kalimutang i-follow ang aming social media accounts dahil dito namin i-announce ang mga mananalo. Ano pang hinihintay nyo? Sali na at manatiling nakatutok sa CLTV 36 at Into. Mga Marites, bawal kayo dito! Sa pagbabalik ng Bawal ang Chismis kay Sonia Soto, kasama ang mga personalidad na nasa gitna ng iba't ibang issue. Muli nating itatama ang maling impormasyon. Pasisinungalingan ang mga kasinungalingan. Lilinawin ang mga malabong balita. Dito sa CLTV, doon lang tayo sa totoo. Bawal ang Chismis kay Sonia Soto Season 2. Tumutok tuwing Miyerkules alas 7 ng gabi dito lang sa CLTV 36 at sa aming official social media accounts. Tamang balita, atin to. Nagbabalik po ang inyong paboritong programang Topic. Bago ko po ipakilala at simulan ang aming kwentuhan ngayong araw, bigyan daan po muna natin ang sagot. Pakibad na po rin kaya katamong kabalen, kaya katamong netizen, kaya katamong question of the day. No, kung lumaban niya kang kompetisyon ng kakilala mo, makananong meng pasik na nganlob. Tawentala po. Ren comment sa pong Amir Rivera, Kubugan Mesalo, Bayang Sika na Loob. 45 degree, bandang kaili, na po, ne? So, kabugan may kanu salo, nang kaya. Ano naman pong anan bayani paggawa keng billboard, tang akakit da enlex, sa kake pagdalang musikus. Aba naman, supportive na namang alan bayani. Kaya ba't po namang Birds Reyes, itas may volume in lubna, sigurado yung sikan. Isagad me bantang mag-champion yan. Literal na itas siya po ng volume. Banta mag-champion ya. Sabi na naman pong Glenda Mandap, sabihan ko kayo, go, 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 fight mo, manyambot, masambot, di ka lagurang katapamurin, da kalakwan. Wala na ito itong kaya, support, sabi na po Glenda. Ay, hindi naman po yung pakibat ng Albert Vlogs. Ako si Albert Vlogs. Samasan mo para kang pamilya mo. Laban mong iniisipan mo pag aminyambot ka, na kayo mandam abiyas, makasali na kayong kabang abiyas. May pugot ito nga si Albert, ne? Ayan po, kanagya katamong netizen, kabalen, magkabya kayo po, kaya katamong question of the day, ne? Maka-live tamo po, mag-comment kayo po, na ano mo po yung pakibat yung kaya katamong question of the day. Anyway, magliliwanag na bukas ang pinakamaningning na mga higanteng bituin dito po sa siyudad ng San Fernando. Marahil excited na ating mga kababayan na manood bukas at tiyak ganun din po ng ating mga lantern maker na ipakita ang ganda ng kanilang pinagpaguran ng ilang buwan. At kahit hindi pa nagsisimula ang kompetisyon, alam nating isa ng tagumpay para sa ating mga Kapampangan ang makita po ang mga higanteng parol bukas. At syempre, sa likod ng matagumpay na pagkabuo ng mga ito, ng bawat kalahok na barangay ay may mga punong barangay sa likod ng mga nakasuporta po sa ating mga lantern makers. At sila po ang ating makakasama ngayon dito sa ating programa para pag-usapan kung paano ba nila pinagtuunan ng panahon ang kanilang mga higanteng parol para po sa taong ito. Makipagkwentuhan po tayo sa 30 punong barangay ng Siyudad San Fernando. Makakasama po natin sina Kapitan Jerwin Sembrano, ang kapitan po ng Barangay San Nicolas, Kapitan Jaime Capil ng Barangay Kalulot, at syempre si Kapitan Edsel Miranda ng Barangay Pandaras. Pero unahin ko po muna mga kanayon, mga kabalen, si Kapitan Jerwin Sembrano ng Barangay San Nicolas. Kap, magandang tanghali po sa inyo. Magandang araw. Welcome po sa ating programang Topic. Before anything else, bumati po muna kayo sa ating mga manonood, sa mga kabarangay ninyo, no, na nag-aabang sa inyong guesting ngayong araw. Maya paabak po, Merry Christmas po kare pong Manalbe at kare pong kabarangay San Nicolas at kay Siyudad San Fernando, lalo na kaya tamang Mayora Vilma, saka po kare kaya katamong Manong Pulan. Maya paabak po.
Kumusta kayo po? Bala mo, masanting kayo timan, Bala mo yata, ready na kayo po. Para king ligligang parol bukas. Kumusta kayo po? Okay mo po, ini. Lumi naman po, may papalaban tamo po bukas. But, yung neto mo naman po yung burimi, makapasaya talagang kaya katamong manalbe. Amo naman po yung akakit mi na burimi maging masaya la, but lalaban niya po yung kaya kaming parol. Napon po, din kaya katamong higanting parol, ikit ko lang, dating ko pong akasabi, king dala na dadala Robinsons, uling mag-technical rehearsal na pa po, ka, pero pisabihan tayo po, syempre, bayo yung mabuo ing higanting parol, nandin pin po, sabi ko, biro yung gastos, mahigit milyon po yung gastos na yan, pero syempre, banta po mabuo yung mabibiye itang bayanihan na for more than 100 years gagawan da po at talagang kakabiliban tamo po yan kareng Fernandino pero ikayo po inke kayo pong entry this year makanano po ing storya na bayuya po may buo. Actually po, baya po may buo yan at bayo may po yung assemble yan. Mag-meeting kami po rin kaya katamong lantern maker and then po rin barangay official. Baka nita po itang pamanyaw po karela at nanon dapat mas masatinggawan at lalo po rin po kaya katamong kayanakan. May nang tabela naman po rin kaya katamong yun. Huling emo po itang habang gagawan de po papadalan do merienda tapos asahog la po nanong asahog da po rin kaya katamong lantern maker. Ita po lalo na itang pamag sasametong ingewami po para karela. Ito po makatula na yung involvement na rin kayanakan. Kasi po, syempre, din kaya katamong lantern makers sa kasalukuyan, naman po kabang-kaba, at sula rin, anyapin napapasa doon, ita po ba, rason mo naman, Kap, anyapin po rin kayanakan king barangay yung mismo, talagang in-involve yun na po, banta mababiyasa na, king pamangawang parol. Makantaya po ba ita, Kap? Yes ma'am, actually po, makanta po talaga yung plan ko na makanta po every year nagagawan din po yung kaya katamong parol. Dakala po rin sa sao, lalo ya pong mas masanting at lalo ya pong mas mabilis makagawa. Kaya rin po kaya kaming kayanakan kahit talaga po biyasa mag-electrician o mag-welding, tuturuan na po ng kaya katamong lantern maker. Baka nita po rin kung habang anak la pa po is mababiyasan na lang. Opo. Pero Kap, tutupongin kaya kayong parol, bala mo kera kalandeng parts na pelitan nyo na po? Yung aluwang rin kayo ma'am, rin bulbs po. Rin bulbs na pelitan nila. Kaya po mapila na kay is niremedyo nila naman po. Kasi ma'am, kung kaya niya po kasi kaya ng budget na ni parol is maragulya po. Is halos mapatakya po 1M. But sa sametong kami, panyaw kami. At saka kung nantang pwedeng remedyo, is remedyo nila po. Rin pong bombilyanda is halos 8,000 plus la po. Halos may kamal lang po yung bombilya ngayon, huling balog ang masali. Tinas na lang po yung bombilya. Kaya rin pong gawami is pwede pa, remedyo nila, tatang pwedeng weldingan, i-repair nila po. Kaya may gana-gana, pigagastan mingan po itang kaya na. Ang lantern maker yu po kainen Batikane Sir Edmar David, fourth generation lantern maker yu po yan. Makalala po ing meging pamisabi yu banta po kasi after 2 years competition pong pasibayo so kailangan niya pong talagang piyasan makanano po ing meging pamisabi yu banta impong parol ning San Nicolas mag-stand out ya kareng aliwa. Actually, tapos pong nakakatang yung pamilyang David po kasi manibat ila na po yung gagawa kay katamong parol rin, family David. Tuling ila po yung pinaka-veterano tamong gagawa, magsamay kung pisaya po labanan ng parol, gagawa no po rin. Kaya kantang time nito, sabi ko, huling miras niya kay katamong anak, o pinaka-anak gagawa, sabi ko, balo ko mas bilib ko kaya na mas apasanting at lalo ne pang napasaya yung kaya katamong pamanalbe.
ako man po may pressure, do balabad na kayo pong manungkulan as barangay kagawad. Pero ini po yung first time na lukluk kayong kapitan at makyabe kayo po king ligligang parol. Kasi po biro kap impong preparasyon impong pamanuntun budget para po makapakyabe yan kaya kayong barangay king GLF. Kumusta po kaping maging experience you bilang first time barangay captain na makyabe po King Giant Lantern Festival? Actually, ma'am, hindi ta ka nervous at hindi ta ka kay uling gala na po nitang maragulya po budgeting kaya katamong parol. Makamantabe tamo po kung nang tako mang budget or mag-solicit kami baka makapanyawag kami po at makapasanting miyan kaya kami parol. Itapin po 2013 po makaluklok na ako pong barangay Kagawad hanggang ngayon kay bayo kami luklok bilang kapitan. Sasawag ta na po karela at manantabe na kay po karela. Kaya balumi na po itang dapat gawan bayo kami lumaban kay kami katamong lantern kay festival. Impong parol na ning barangay San Nicolas at sunya naman po Robinsons. Yes po ma'am, napon po nga bak pe padalamin delamin po ka rin at tinantabe MBA. Opo. Impong barangay San Nicolas, pila niya naman pong beses sa Mekiabe, Kapne, pero bilulog kaya po ka rin top 3, pero never ya pa pong mag-champion in barangay San Nicolas. Ang yan mo pong banwa nga ini, nano po kaya ing akakit yung maging edge you, ne? Banta po, kwa tayo, ne, panikwan, I'm sure, ne, panikwanan at panikwanan tayo po ing champion, ne? Yes ma'am, unang-una po siyempre, unang-una prayer. Number 1 po nga Lord, may tamong sahog kaya, baka tabayanan o rin kaya katamong lantern maker, rin pong magobra tamo, at saka rin magagalo, karetang bata makapag-operate na pong masanting yung kaya katamong parod. Kaya akagit ko naman po, kasi ating po labanan kayo labanan ng parol, lalaban niya po yung San Nicolas. Po tutok lang hanggat ako po yung champion. Kaya ngayon po akakit ko na sabihan may lantern maker, itang dapat ng masanting, dapat gawan, muketa nga pasaya tala ako. Siyempre, kaya niya naman itang akong manyambot ka mo, sabi ko. Balo ko itang strategy mo, masanting iya. Opo, ne, lalo na maragulya yung premyo this year, ne, niya talagang thank you katamong lantern makers, excited la naman for this year's Ligligang Parol. Pero impong din po kasing parol tamo, sabi yung pinunan din, yung gold na rin, ali mo po itang makapagpasaya. For many years, din pong parol tamo, atin na pong sisymbolize din, antimonyang pandemya, during the exhibition, talagang ikita mo itang kapamilya tanda po rin parol, makapagpasalamat tamo, kareng kikatamong health workers, sasabihan ng tana naman, din kikatamong kabalen na kailangan ningat ang panahon na ng COVID-19. This year mo po, na ano mo po ing buri ng i-symbolize ni kaya kayong parol, kayong barangay San Nicolas. Sabi po, sabi ko kung pwede tayong din na pasasalamat kay nga pong Gino, huli nga akong kandenasan tamong pandemic ay ini ako, milabas tamo at healthy tamo at maging okay tangan mukhang barangay San Nicolas pati ng siyudad San Fernando at buong Pilipinas at buong mundo na itamo yung akita na magpasalamat tamo kay nga pong Gino. Yan mo yung number 1 tamo dapat gawan na masanting alto kay katamong parol. Opo, Kap, bayod na kayo po i-let go, ne? I'm sure dakal kayo naman po buring pasalamatan ng po pang anyawaranan na kayo rin pong message, ne? Karang kaya katamo pong Manalben, ano mo po yung buri yung mensaheng ipayabot po karela? Karen pong Manalben, karen pong king luwang lugar, enjoy mo po, panabentala pong maayos, panabentala maging masaya tamo, at maging peaceful tamo po at susunod ka pa mo rin po kayong protocol. Kaya mo po kitang ngalanin pandemic, sunod ka pa po kayong protocol ni kaya tamong gobyerno. At karen po ngayon na Merry Christmas po at God bless po kay kayongan.
Thank you very much. Merry Christmas po, Kap. At good luck po kaya kayo bukas, ne. At congratulations na mo naman po uling ikayungan. Dengan pong pulong mag-participate, winners na la po uling. Sigurado, pasayado po rin mananbe. Bukas kayong ligligang parod. Dakala salamat po and good luck. Mga kareyon, tutok lamang po kayo. Itutuloy po natin ang kwentuhan sa ating pagbabalik si Barangay Captain Jaime Capil naman po ng Kalulot at ating makakasama. Huwag po kayong alis, magbabalik pa po ang topic. Ang programang ito ay hatid sa inyo na McKinney Food Corporation. Makukulay at higanting mga parol. Ito ang laging dinarayo ng mga dayuhan at lokal na mga turista tuwing sasapit ang Disyembre sa San Fernando, Pampanga. Bunsod ng pandemya sa mga nakalipas na taon ay sa telebisyon at livestream lamang napanood ang Giant Lantern Festival. Ngunit ngayon ay maaari nang makisaya at manood ang madla sa Robinson Star Mills. Basta ugaliing sundin ng mga alituntunin para sa kaligtasan ng nakararami. Kaya naman ngayong December 17, tunghayan nating muli ang mga gahiganting parol ng 10 barangay na lalahok sa Giant Lantern Festival 2022 sa Robinson Star Mills, Pampanga at mamangha sa angking galing ng mga Fernandinos. Hatid sa inyo ng City of San Fernando Giant Lantern Festival Foundation at ng CLTV 36. Live rin itong mapapanood dito sa CLTV 36 sa aming 39 cable partners at sa Signal Channel 115. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Giant Lantern Festival Foundation Incorporated, City Government of San Fernando, Pampanga, Robinson Star Mills, Pampanga. America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Maya pa oras, iba't king Christmas capital of the Philippines, Ciudad San Fernando. Karing kaya katamong Talapanalbe, agkatanda kayo pong tumagon king kaya katamong 114th Giant Lantern Festival king December 17, 2022. Ing face-to-face GLF, ganapan king Robinson Star Mills, Pampanga, kabang maka-livestream yan naman iti. Kenny king CLTV 36 at karing miyaliwang online platforms. Apulo la pong barangay ring milaban-laban king ligligan, kambering karelang mga ragul at mga lagong parol. Para kareng aliwapang detalye, ipollow ing Giant Lantern Facebook page. Mikit-ikit tamo po uling ngening Paskong Fernandino, kaya beka. May bagong Chinese chicken sarap ang Chowking Laureate na crunchier, juicier. Together with our best sellers. Tikman ang bagong Chowking Laureate. Nagbabalik po ang inyong paboritong programang topic. Tumungo po muna tayo sa ating question of the day. Nung lumaban niyo king kompetisyon, ing kakilala mo, makanano meng pasik na nganlo. Lawentala po rin comments na rin netizen. Sabi ng Daisy Bernice Benet, sa masnan mo kaluburan.
Mukong Balatuan. Pag-reband. Awas sa akto ngayon na Pasko. Dapat pang New Year, dapat malaguta mo. Itamo naman Kapampangan at itamong Pinoy na very supportive ka talaga. Karin kaya katamong kababayan every time ng mga cabinet competition. Lawenta naman po, bakibad ng Mang Badong, cheer ke, tandanan mo, dakal ka pa. Babayarang utang ka ako, so kailangan mong manyabot, ne? Madating kang mabayad utang. Sabi na naman pong Maricel Giao Agustin Carison, ika pa, tatin kang atrasan, tapang mo ngayon, pa isambot kawari, wabi naman, very encouraging niya, iningalin niya ngayon, sinabi ng Maricel. Ano naman pong Claudia Cudia Mariano Venson, magpa-fireworks display ko buong Pampanga, manyang butiya mo, why not? Makanyan na po, ka-supportive, din kaya katamong kabalen. At ini naman ay sabi ng Mary Grace Rivera, para kang para king ikauunlad ni ekonomiya San Fernando, suportado ko kaya kakaluburan. Basta pag may nyambot, may sambot, alang iwanan. Very supportive. Manalo, matalo. Andyan lang ako, sige po. This time naman, sabanti mo po yung sinabi ko nandin kaya kayo, din kaya katamo pong lantern makers, excited nila, pero syempre po, ang nasa likod, na po success da rin, kaya katamo pong barangay, syempre maragula party po yan, role da rin barangay captain. And this time, kaya beta naman po kapitanan ng Barangay Kalulot, Kapitan Jaime Kapilkap. Magandang araw po sa inyo. Welcome po sa topic. Bumati po muna kayo. Gandang hapon po sa inyo lahat po. Lalo na po dito sa lalawigan ng siyudad ng San Fernando. Kay ating Mayora. Important sa sa siyudad yung mga lalawigan ng San Bernardo na nakasuporta dito sa darating na Giant Lantern Festival po sa bukas na po pala yan. Magandang sa inyong lahat. Kumusta po kayo, Kap? Nararamdaman nyo na ba ang pressure dahil bukas na nga po ang kompetisyon, na ilang buwan ho ninyong pinaghandaan, kasama syempre ang inyong lantern makers sa inyong barangay. Kumusta po kayo? Ano pong pakiramdam nyo ngayon? Maligayang pong Kapampangan. Ay, go ahead po, Kap. Opo. Ini po almost 3 months. Pagandaan niya po. At wala mo itang kengkay, mangani ka pala. Uling first time ko po, kaya biging kapitan na inipin. At dapat siya ka pong parol, basta-basta, uling muna-muna, ita pong kayang paraguli talaga gastos kung kakayo niya po. O nang ino po support. Lalo ni kaya katang Mayora, kaya tapos sa city, po rin kaya katamong pang lalawigan, ito po support talaga kaya katamo. At yun po kaya barangay kaya ni Kalulot, at makakain naman po i-support rin, lalo na rin po kaya kang Pausier, rin kaya po kaya baryo kaya ni Kalulot, unang pasalamatan sa kitang Picolog Day, lalo na po talugal. Kung talaga kaya may talugal, talugal, secure siya. Opo. Po, Ketang lugar na po ni Kay Karon. Opo. Opo, kasi maragulya po na-ing size na po ning kaya kayong parulin. Of course, Eliamo naman po metong ing manigobra king parula yan. Itapin po ka, babanggit yung first time nyo po na panimunan niya ini pong importanteng event ini pong representative na ning barangay
nimpong kaya kayong barangay kalulot ne kap. Kumusta naman po ne in kaya kayong maging papel kasi every time na magka GLF po syempre in pong kumbaga yung spotlight ne at subukan ng lantern makers ne. Pero ken mo pong parti na ning barangay ne being the kapitan. Nano mo po in kailangang role genampanan niyo po ne banta po mabuuya in kaya kayong parol. O ito po, bayo po yan at ini po miyabigay ka rin ng pulong barangay. Hindi pa po yung muna pinulong ko rin kay council. Nung nanito preparation, kaya 3 months siya po pala yun talaga. Actually talaga I can 3 months in the making before this coming December 17. So ita, na akong kinaiken, peki sabihin kayo ng kakong lantern maker, Teddy Aguilar, at basta-basta, first time kayo ngikit na makananing ganang pag-umpisan teke niya ako. So yung suggestion po, plano niya ganang kailangan, ibiyete itang sustansya na parol na kailangan mo. At hanapin, iunang kata, lalo na karang materials, uning suluta, almost 10,000 niya. Na ano? Ako po. Nya, balo ko, yung pinagtapan po niya, pulula libo. Ang poreta mong Korea-Koreatina, bikahe ka. So, kailangan ni-produce toreta, habang maranon, salwang tanala, habang matikarat ang budget ng kening makanini, ikahe mila pa, kisa ng katalata ng asali, biro mong 10,000 na bombilya, Diyos ko, makanalo na po. Nya, ini po, anyang buong mita, kayang council, bigay kami. So, mag-focus kayo mo kitang 3 months. Lalo na po itang venue na kailangan pala, kaya at inya seguridad. Hindi mo rin sabihan, ni seguridad na ita, kailangan po itang gagawan naman itang maymot, kailangan itang, anapang manakit. Ganang ibiyena, na sinabi na, kaya nga many years siya may pag-event, iyabi na ng utak ng ini para kening parulmi. So, ito po, mag-focus kami, binili kita masandang lugar, makasecure siya. Makanya niya po yung kinahimi kanita kening council. Kening po kening barangay kalulot. Opo, pero inke kayo pong barangay, metong niya kareng strong contender ngayon pong Giant Lantern Festival 2022. Uling inke kayo pong lantern maker ay Sir Teddy Aguilar, 4-time champion niya po yan. At last 2019, may niyabot niya naman po kaya kayong parol kap kempong kaya kayong barangay. Syempre po veterano ingat siya po kaya kayo. Makaramdam kayo pa po bang pressure ng makanano o at siya po kung Teddy kaya kayo? Ika pong pressure talagang nung kakayan karanga pulo nga rin pong katunggali po nung kakayan competition mga galing lang po rin talagang basta-basta po rin. Iyapit ang kinay ko tradisyon. Kaya ni po nga Pampanga, Aliwaya, kaya ni Pahigit. Aliwaya rin talaga pala nga kakitment personal nung makanano itang parol, kaya tangya kesa nga Alberme. Kasi bala mo talaga nga akit mo ang kari nung nani talagang kaida rin lantern maker. So ito pong pressure. Uli nga medyo masakin ko, lubuli pin 4 times ng 2014, big first runner-up po big third runner-up, 2016, big first runner-up, 2019, first runner-up, 2020, kami ngayon Ay, hindi po, kaya pa ita. Baka po, sana po. Dapat nitang, very kaya po. May babalik pinandaman na, anyo pong kaipin, muran mong bagyan, nabi, ang muran, makanano tayo, itang parol niya ako. Awas na akong awas. Sa karetang magbante, kailangan babantende, uli po may kakai po, may kakai ketang, may problema ketang, lalo nitang sakin, at okay naman po, at sa lugot nga pong ginawa, travel niya po na kay, huling masakit po talaga yung travel, maragul yan talaga. Opo. Kwento niyo po kaya kami in pong participation na ring community yun lalo na po retang kayabe ng Sir Teddy King pamangawang parol.
in participation na po ito kayabe ng mga government parol po. Mhm, Opo. mhm. Ano Kasi po- ganun din ka, dimdam yun din pong kayabe kaya na kanla. Kaya kayo po ba, ikit yun naman ita na din community talagang full force la po, banta makasuporta la king parolyo po, king kalulot. Ayo po. O ita po. Actually po, yung kakayong po pa kaninin, nung Mr. Chan, buri ko sana pong hikay karening, lalo na karening kaya na kaninin uling packet ko po, nanuitang talaga tradisyon at culture, talento. Ning meto nga tao ay niya po kanatang kayabe na actually po ngayon kaya po mo akakay karening anak medyo sensitive yun po kasi niya. Iburik sabihin na sensitive. Pong katanggol ana po yung lantern maker ko na ete pa maka-expose ng makananitang kay. Siguro yung babala ko po ngayon makaniniya, after this event, kung Miss Werchan, putang at tunay kini, akay ko rin kaya nakang kini para abaluda nung makanano ining tradisyon na gagawa na. Ining metong nga tao, apo rin kaya na aliwaya talaga pangakay. Malamay posibleng gagawa na, pakanya niya. Makakay po, makakaipan po. Nakamiss po niya. Aliwaya po. Opo. Opo. Kab, dakala salamat po and good luck po kaya kayo king parol na ning barangay Kalulot at bukas po ni akit yun po kabalen ing pambato na ing entry na ning barangay Kalulot. Dakala salamat po and as early as now congratulations po kaya kayo king kaya kayong lantern maker at kareng gana pong taong ginusal para po makapag-produce yung parol ing barangay Kalulot. Anyway mga karehiyon, tumutok pa rin po kayo, itutuloy pa po natin ang ating kwentuhan. Sa ating pagbabalik, makakasama naman po natin ang kapitan ng Barangay Bandaras. Wag po kayong alis, magbabalik pa po ang topic. Thank you po. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Guagua Rural Bank Incorporated. Sa panahon ngayon, dapat tayong mag-ingat. Para iwas gastos, iwas sakit, iwas problema. Kung mahal natin ang pamilya natin, mag-iingat tayo. A healthy reminder from Kidney Care. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang diwa ng Kapaskuhan ay puno ng galak at ligaya. Higit sa lahat para sa pamilya nagbubuklod upang gunitain ang pagsila ng ating mahal na Panginoon Jesus. Sama-sama nating malugod na ipagdiwang ang Kapaskuhan at salubungin ang bagong taon na puno ng sigla at pag-asang makamit ang magandang buhay at kinabukasan para sa ating pamilya. Kaisa ninyo kami sa bitiing magkaroon ng disente at maayos na komunidad at tirahan para sa ating pamilya. Salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik. Maligayang Pasko at maligong bagong taon. Bahay at buhay para sa pamilyang Pilipino. It's time to go gaming with the first gaming truck in Southeast Asia. Sets up in just a few minutes. Get access to free Wi-Fi. Safe gaming experience loaded with casual and esport games. Win exciting prizes. Experience GG Truck now. For more info, contact us. Whenever I'm asked why I started Remote Employee, I always tell them about providing Filipinos better opportunities to build their dreams.
Our global employment platform allows them to work with businesses abroad and earn competitive salaries while spending more time with their families. But more importantly, we built this company so that Filipinos would have the opportunity to bounce back from the pandemic and become stronger, better, and more confident versions of themselves. We are Remote Employee, building champions and uplifting Filipinos for the global stage. Nagbabalik po ang topic sa punto pong ito. Makakasama naman natin sa ating kwentuhan. Usapang Giant Lantern Festival pa rin po tayo. Ang Barangay Kapitan ng Barangay Gilas, Pandaras. Wala pong iba kundi si Kapitan Edsel Miranda. Kap, magandang araw po sa inyo. Welcome po sa ating programang topic. Bumati po muna kayo. Sa buong Kapampangan, magandang hapon po sa inyong lahat. Especially sa CLTV 36 na nagbigay ng oportunidad na ma-interview kami. Lalong-lalo na yung Barangay Gilas Pandaras. And to my mayora, na pinakamasipag na mayora, kahit napakaliit lang ng katawan niya, nagagawa niya lahat yung mga gawain na pwedeng imposible na hindi magawa ng isang mayor. Si Mayora Vilma Bailey Alua. Magandang hapon po, and to my family, to all my constituents, maraming salamat po sa support ninyo. And to my Father God, na talagang nagbigay ng lakas para ma-push ko tong Giant Lantern Festival na to. Uy, para po sa kaalaman no, ng ating mga manonood, ito po nga Barangay Pandaras, ano, isa po yan sa pinakamaliit na barangay no, sa San Fernando. Kaya naman, very proud na niya ka, din kaya kang kabarangay dahil nagkaroon po kayo no, ng entry para sa Giant Lantern Festival this year. Kumusta po kayo? Ano pong pakiramdam nyo ngayon? Dahil bukas na nga no, ang kompetisyon, balik kompetisyon na ang GLF. Actually po, Madam, almost 3 days na po akong di kompleto yung tulog ko. Dahil napaka-imposible na nagawa at nabuo yung aking parol. Dahil kahit malit lang yung ira ko, di hadlang, siguro sa tulong din ng may kapal, sa dedikasyon ko, yung pagpupush ng mga tao dito na kahit yung mga suggestions lang, yung advice nila, yung prayers nila, eto na. Kaya nung nabuo yung parol ko 2 days ago, this is it, sabi ko. Thanks God. Kahit ang hirap ng dinaanan ko, sobra. Ginapalang ko yung mukha ko, na malimos ako. Outside politics, yung mga friends ko and relatives tumulong sa akin. Opo, dahil yun din naman talaga. Talaga. Dahil this is my second time around to join the Giant Lantern Festival. Kung tutuusin, wala man sa kalingkingan nung ira ko yung gagastusin dito. 3.1 million yung ira ko. 310 sa FK. 1 million. Ang halaga ng parol. 1.25 million pinasusweldo. Kaya napaka-imposible na makasali ako, pero siguro andyan na po, no? Andyan na yung parol nyo. Correct. Yes, Madam. Opo, isa pa po no, sa kinabibilaman natin bukod sa talagang diskarte ninyo at ng buong komunidad no, na tumulong po para mabuo ang parol ng Barangay Gilas Pandaras, ano, ang inyo pong lantern maker din. No? Siya po mga karehiyon, mga kabalen, ang pinakabatang lantern maker sa kasalukuyan. No? Kumusta po ang ano pong masasabi ho ninyo? Though ito pong batang ito, no, na si Aaron Bondok, ang lantern maker po ng inyong barangay, galing naman talaga sa pamilya ng mga lantern makers. Ano? At 10 years na rin siyang tumutulong, but this is the first time po, Kap, no, na talagang hinayaan siya ng kanyang pamilya, ng kanyang tatay, no, na sige, gumawa ka ng sarili mong parol. Ano? Kumusta po ang inyong lantern maker base po sa obserbasyon nyo, sa nakita ninyo na habang ginagawa yung inyong parol? Nung una, ang nakausap ko yung tatay niya. And then,
nung nag-meet kami, actually pumunta ako sa kanila. Engelbert, yes, madam. Yun, sabi ko, yung anak ko, sabi niya ganyan, ganito, 8 years old, ano na sa akin, and then, ayan na, almost 10 years na nga. Sabi ko, ba't di ko pagbigyan yung batang to? Ba't di ko pagkatiwalaan tong batang to? Sabi nga nila, Maliit man, nakapupuwing din, ha? Kung di mo bibigyan tiwala tong batang to, hindi mahahasa yung mga ibang bata. Siguro, naging inspirasyon ng mga bata pagdating ng araw, sabi nga nila ang kabataan, pag-asa ng bayan. Ba't di natin bigyan ng chance itong batang to? Buo yung tiwala ko sa kanya. Yung nakita ko sa kanila, every time na pupunta ako, minsan, madaling araw na akong uuwi para makita ko lang kung ano yung galaw nila. Napaka-dedication nila. Dedicated talaga sila. Gustong-gusto nilang manalo yung aking barangay. For the second time around, sabi nga nila, gagawin po lahat namin ang aming makakaya. Actually, 4 days na silang walang tulog. Iglip-iglip lang. Pero nagawa nila buo. Gusto nilang ma-perfect. At gusto nilang ipakita, bata ka man, matanda ka man, how many years experience mo, tumanda ka na dito. Yung bata, kung di natin bibigyan ng chance yung mga youth, wala nang sigurong generation na pwedeng lumaban sa ganito. Kaya binigyan ko siya ng chance. Pinahawak ko yung parang ko sa kanya dahil 101% yung tiwala ko sa kanya. Opo, at bukas po masasaksihan na natin ang entry ng Barangay Gilas Pandaras. But Kap, before I let you go, ano po ang gusto ho ninyong mensahe na ipaabot sa ating mga manonood at imbitahin niyo rin po sila na pumunta at saksihan para makita naman nila mga pinagpagura ng ating mga participating barangay ng ating mga lantern makers bukas. Go ahead po, Kap. Unang-una, pinasasalamatan ko yung mga barangay ko, si Father God, my family, yung buong Kapampangan, manood po kayo. Outside in the country natin, mapapanood to. Sana mabibigyan namin kayo ng ningning sa Paskong ito at saya. At sana kayong mga manonood, magiging safe kayo. At asahan nyo, may pasabog ang Gilas Pandaras dahil I'm the first barangay captain in the history city of San Fernando. May pasabog tayo para yung mga LGBT, wala nang diskriminasyon, pantay-pantay, straight ka man o ano ka man, yung respeto, dapat pantay-pantay. Kaya, eto na po, ang Gilas Pandaras. Lalaban at lalaban po. Bilog ang bola, tandaan nyo yan. Alright. Small barangay, small era, pero eto po, nakapagkita po ng Gilas. Lalaban at lalaban. Hanggat ako po yung kapitan dito, starting this year, up to the last minute ng Giant Lantern na yan, lalaban ako. Hanggat hindi ko makuha po yung champion, I'm sure, alam ko. May chance sa senior niya, di ba? Correct. Yes, anyway, madam. excited na po kaming makita ang inyo pong parol ng Barangay Gilas Pandaras. Maraming salamat po. Ngayon pa lang winner na po kayo. Kaya congratulations po sa inyo, Kap, at sa lahat ng inyong team at sa lahat po syempre ng mga participating barangays para sa Giant Lantern Festival. Bukas na po yan, mga karehiyon. Tumutok po kayo sa CLTV 36, at sa mga gustong manood sa Robinson Star Mills po yan bukas na December 17. Anyway, oras na po para magpaalam. Maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating programa. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36. Atin to. Samantala, 9 days na lamang po at Pasko na. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Fanside Ninangan,